A few moments later. Yo guys, so welcome to my channel. Dito ngayon ako sa tabing dagat. Dito sa medyo malakas ang baha dito. Malaki na siya eh. Ito nga siya sa tabing dagat guys eh. Tabing dagat, malakas ang baha dito.
sabi ninyo? May trabaho pa rin kayo din? Listen. Kumakan kayo. Ito mga bro. Sa bayan pa. Nakuha ko lang rin. Ganda natin kung hanggang sa kaya niya na bighan. Tapos din yung buha. Pero hindi naman siya kalakihan na ilog. Parang po lang siya sapat dito sa ilog niya. Walang silawid na. So, thank you lagi sa support sa channel ko.
guys, ganito na lang ang video ko. Salamat lagi sa suporta nyo sa channel ko. And stay safe to all and God bless. Thank you for watching.